Hi guys! Good afternoon. Ay, magandang hapon. Ano naman, oras na naman na pagluluto. Kaya magluluto tayo ngayon ng hapunan. At tinulang manok tayo para may sabaw. Tinulang manok na may papaya at malunggay. At maghiwa tayo ng luya. Pusa gustong pumasok. Ay, ayan. Shout out nga pala sa mga kaibigan si Gas Katal, si kapatid ng Josie Kabasi, si Philippine Manubag, at si Aba Vergara. Shout out sa inyo. At doon sa mga iba, shout out na rin kay Dazzle Vlog. At doon sa iba si Navy Polo, Nibin Polo. Ganito lang naman ang buhay araw-araw. Walang manok. Ay, namamanid yung aking kamay.
Mag-igisa na tayo. Ang patula ay ano? Nahanap ko yung aking ano? Ayan guys, magigisa na tayo. Magigisa na ako. Habang ako nagigisa ay natin ito. Para lumabas yung ano. Ulog kasi dito sa kusina na to at walang exhaust fan pa. Hindi pa nagagawa. Hindi ko na ano yung tinola ko kasi alam ko naman na maraming nakakaalam sa tinola. Ayan, hindi ko na tutorial kung anong dapat gawin dahil marami naman yung nakakaalam. Ay. Ilan takpan natin para lumabas yung kanyang yung dugo para hindi malanta. Ayan, maghihiwa tayo ng papaya para sa tinola. Gamit tayo ng peeler at medyo balatan. Tigas. Ang hanap ko sa tinola ay papaya at dahon ng malunggay. Dahil wala akong dahon ng sili, dahon na lang ng malunggay. Ito siya. Ito siya. Marami kasi dyan sa kabilang bako, sa Bakanting Luto, maraming malunggay. Kaya hindi na kami bumibili. Kapag pinuputol kasi,
Tumutubo, lalo na pag pag-ulan. Magaganda yung dahon. Hindi ngayon umuulan. Maambon-ambon. Maraming buto. Lagay natin dito. At yung sili natin, yung dahon natin ng sili, ngayon ay bunga ang ilalagay ko. Dahil walang dahon. Yan. Bunga na lang. Yung pangsigang. Mas mabango kasi. Okay. Yan, tapos na. Tapos na yung ating buksan natin. Bubuksan ko yung takip kasi ng kawali ay nahulog. Kaya yung takip niya ay natanggal. Kaya nagtitiis ako sa ako. Oh. Nagdagdagan natin siya ng tubig.
Yan, atin namang takpan. Antay natin na pagbulo na. Pasal walang takip. Ay, ano. Ayan. Masugat yata ako. Lagay ko na yung papaya para kasi medyo matigas ito. Saka titimpla ng asin at ground paper. At mayroon akong isdang pangprito ay ang pampano. Andiyan ang mga pusa na to. Uy, labas! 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 Ang kukulit! Ang kukulit ninyo! Kukulit ng mga pusa. Uy! Nasugat ako dun sa ano ng isda. Ipuan na natin ang asin para magpalasa at lagyan natin ng paminta. Antayin na natin kumulo para ngayon, tumarado na yun. Ang sikip kasi ng kusina na to. Yung lababo maliit. Pag naguhugas ka umaano yung tubig dito sa Hiwain natin yung isda para nasugat ako guys dun sa ano ng isda. Talikpik na tusok. Aw. Lagyan natin. Asin na natin. Para medyo mababad ng konti yung kanyang asin bago iprito. Labas! Kukulit. Ang kukulit.
Tagal-tagal ko nang nagluluto eh. Malansa na sa akin yung mga bagay-bagay. Ating tikman. Tikman natin kung ano lang ang timpla. Okay na. Ayan guys, maghimay ako ng malunggay habang hindi pa mainit yung mantika kasi nagprito ako ng isda. At habang di pa luto yung papaya, kaya hinihimay. Medyo mahirap maghimay ng malunggay kasi iniisa-isa ko yung dahon niya. Hindi ko na sinasama yung kanyang tangkay kasi madubli ang trabaho. Inabanyan ko na lang siya, iniisa-isa. Mas mabilis. At hindi ko na rin sinasama yung medyo maliit na dahon. May pusa dito sa loob. Kasi kapag doble yung trabaho kasi yung tangkay makakain. Medyo nakakapagod na rin magtrabaho. Hay! Bakit mo ako kinakagat sa paa, ha? Magprito tayo. Maingay. Natin. Tama na yung natin yung tangkay. Para mayroong magiging tinang sa ngipin. Sasabi ka ng ngipin.
May mga pusa dito sa loob. Nasa bantay. Ano niya? Ilaw pa yung ano eh. Papaya. Hindi pa. Dagdag natin sa sayang naman. Habang di pa luto dito. Balikan ko kayo mamaya guys habang ano. So yan guys, luto na yung aking tinulang manok at yung aking isda ay piniprito ko pa. At hanggang dito na lang ang aking video ito at hindi ko na anuhin yung isda, antayin ko pa. Kung ika'y bago lang sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa ating mga susunod na video. So yan guys, thank you for watching. Bye!